as of now, ngayon lang po lumabas sa Saudi Gazette po, meron na pong 118 na cases dito sa Saudi Arabia. Dito sa IKEA, bago ka pumasok, meron na silang nakalagay na hand sanitizer at gloves. Para sa paghawak ng mga naka-gloves, guys. Mapapansin nyo, guys, wala na po gaanong tao dito. Ayan, konti na lang. Sa mga parking area din, guys, wala na gaano. Pa-park, unlike before. So, ayan. You can also see all the restaurants here and cafeteria, guys. Wala na ganon tao. It's not because dahil sala, pero I don't know. I feel parang nakakapanibago ganon. Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Ayan at ako po ang inyong nurse dito sa Jeddah, Saudi Arabia. At ngayon pong gabi na to ay mag-uusap lang po tayo. Konting update lang po kung ano po ang mga nagaganap dito po sa Jeddah, Saudi Arabia. At bago po ako matulog, gusto ko lang pong i-share sa inyo kung ano yung nangyari sa amin today. Kasi ngayong gabi po kasi ay naglabas po ang Saudi Arabia na ang lahat po ng malls, pasyalan, at ang mga restaurant po ay magsasara. Katulad po na nangyayari po ngayon sa Pilipinas. At ang magbubukas lang po ay ang tanging mga pangangailangan lang po natin dito tulad ng mga groceries at pharmacy. So, yun nga, katulad din sa Pinas, ganun din po ang nangyayari dito sa Saudi Arabia. Pero yung pag-lockdown po ng lugar, as of now po, wala pa naman pong sinasabi na ila-lockdown ang buong Saudi Arabia. Pero meron na pong isa na specific na lugar na ni-lockdown nila dahil dun po ang may majority-ng kaso ng coronavirus. So as of now, inuulit ko po ang Jeddah, ang Riyadh at iba pang katabi naming city ay hindi pa naman po nagla-lockdown. So, ayun nga po, kung nakita nyo po yung video ko, yung unang video ko, napapansin nyo po na wala na pong gaanong tao na pumupunta sa mga pasyalan. Katulad po sa IKEA, kung saan kami kumain, wala na pong gaanong tao, wala na rin pong gaanong nakapark sa parking area. At kung napapansin nyo, meron na po silang mga sanitizer. Bago ka pumasok, meron na silang sanitizer at meron na rin po silang gloves, plastic gloves, para to protect yourself kasi hindi po natin alam kung sino-sino po yung mga humawak dun sa cart at ibang utensils. So, ayun po, mainam na meron ito sa bawat lugar para talagang maprotektahan ang sarili. So kami pong mga health practitioner ay patuloy pong nasa serbisyo to help our patient. Pero yung iba po nating mga kababayan na hindi nawala po sa medical field ay yung iba po sa kanila ay nag-stop work din po. At meron din po akong kakilala na apektado rin po ng sitwasyon dahil dito po sa virus. Kasi po, ang kanilang sahod ay mababawasan. So, sa paglaganap po ng virus, alam ko po, ang buong mundo ay nagsasuffer po ngayon. So, ano po ba ang kailangan natin gawin? Kailangan po nating magkaisa. Magkaisa to, just to follow the rules, what the government was given to us. Sumunod lang po tayo sa patakaran. Huwag po tayong lumabas ng bahay. Huwag po muna tayong pumunta sa mga matataong lugar. Iwasan po natin mag shake hands, humawak sa mga kung saan-saan. Lagi po tayong magdala ng hand sanitizer, alcohol, at lagi po natin tatandaan na lagi po tayong maghugas ng kamay. Alam ko po, marami, nagkakaubusan na po ng mask, nagkakaubusan na po ng mga sanitizer, nagkakaubusan na ng alcohol. Pero, meron pa pong mga solusyon na pwede natin gawin. At yun ay ang paghuhugas ng kamay.
So ayun nga po guys, as of now, ngayon lang po lumabas sa Saudi Gazette po, meron na pong 118 na cases dito sa Saudi Arabia. Meron po kasing lumabas na 15 new cases at meron po tayong tatlong na-recover. So yun po yung update po natin as of now dito po sa Saudi Arabia. So hopefully po tuloy-tuloy po yung pag-recover at wala na pong madagdagan dito sa kingdom at dyan din po nananalangin ako sa Pinas na sana wala nang madagdagan, wala nang madagdag na kaso at lahat ay ma-recover, wala na ring madagdagan na more na mga namamatay kasi habang umuusad ang araw, tumataas ang mortality rate natin dyan sa Pinas. At dito po sa Saudi Arabia, wala pa po tayong kababayan na naapektuhan nitong virus na to. Kaya, ayun po, pinagdadasal po natin na sana po ay masolusyon na to. I mean, mawala na itong virus na to dahil maraming talaga ang naapektuhan at napirwisyohan nito. So bukas po, asahan po yung mga nandito po sa kingdom ng Saudi Arabia, asahan po natin na medyo mahirap pong sumakay ng taxi, lalo na kaming mga commuters po. At nagta-taxi lang po kami papunta ng aming trabaho. At ayun nga, mag-a-adjust lang. So sana guys, advice ko bilang inyong nurse ay sana po wag nyo pong kaligtaan. Kaligtaan na maghugas ng kamay. Inuulit ko, paulit-ulit kong sinasabi na maghugas po tayo ng kamay. Magdala po tayo ng alcohol sa bag. Kung wala pong mask, okay lang po. Umiwas lang po tayo sa mga alam nating may sintomas. At ayun po, sana po ay patuloy po kayong sumubaybay sa amin at gayon din po kaming patuloy na sumusubaybay sa inyo dyan sa Pilipinas at lalo na sa aming mga pamilya. So, let's all pray together at soon I know malalagpasan natin to. I'll see you on my next vlog. Bye!